So guys, nandito tayo sa sentro. Aantayin natin si DC Tech at saka si Ricky. Sila yung makasama natin sa Inco Tools. Anong pangalan mo, sir? Salvador, sir. Salvador. Ayan. Centrum Santa Barbara to, no? Shoutout sa'yo, sir, ha. Tinama kita, ha. Oo, sige. Saka yung mga tropa niya, ayun, no. Ito, siya. Kevin. Shoutout tayo, sir. Shoutout, Sir Kevin. Pangalan mo? Rachel, sir. Bitchwell, Yes, sir. Pangalan mo, sir? Yung Maracino, sir. Jomar. Manager, sir. Manager. Kasama kayo lahat, ha. Pangalan mo, sir? Hey, sir. Jay. Ayan. Kasama ka, sir, ha. Sige, sir. May inaantay lang akong dalawa, eh. So, guys, nandito na si, DC Tech. Ayan. DC Tech. DC Tech. Okay. So, yung mga kasama ko sa, sa Inco Tools, Dagupan. Ayan, bali si Ricky. Susunod na lang daw si Ricky. Paano? Diretso na tayo doon. Yan, oh! Hanip! Ganda ng R15, oh. Naka-extend pa pala siya. Ganda ng jacket niya. So guys, malapit na tayo sa Inco Tools, Dagupan. Sinamahan tayo ng mabait nating kaibigan na si DC Tech. Ayan. Ilalagay ko yung link ng YouTube niya yan sa description. Kaya pakisuportahan din po siya, guys. Sa pong mabait na tao ito. Hindi man ako humingi ng tulong sa kanya, pero siya yung nag-alok, nasamahan ako. So guys, nandito na tayo sa Inco Tools Dagupan. Ito. Yan. Ayun lang yung bed box. Yan, bed box, hotel. Yan. Tapos ito yung stoplight. Yan, pagkaliwa mo dyan, makikita mo na yung City Central, CSI. Ayan. Yan na yun. Ito yung mga motor namin, guys, oh. Yan. Inco Tools Dagupan. Pasok tayo, guys. Ayan. Ayan. Hello, ang pangalan mo, sir? Lawrence Sebastian. Sir Lawrence. Ayan. Kayo, ma'am? Irish Jesarote po. Irish? Irish, ayan. Kayo yung manager? Yes. Ayun, manager. So, pwede mo ba kaming i-tour para malaman ng mga tao kung ano yung mga pwedeng mabili dito, mga available nyo, mga promos, ganon. Sige po. Kung meron kayong mga discount na pwedeng sabihin sa kanila para punta sila dito. Okay. Okay. So, start mga tayo dito. Ito sir, makikita nyo yung mga iba't ibang klase ng mga drill bits natin na pwede pang metal, na wood, then may mga concrete. Then meron din kami mga nakaset. Ayun, may nakaset din daw. Then may bearing puller. Bearing puller. Anong yan? Anong gamit yan? Paano yun? Usually, pagtanggal po sa mga bearing. Di ba minsan yung may mga talagang hirap tanggalin na bearing. Ito yung gagamitin po. So, dito yung bearing, then ikutin lang to para umangat po. Kahit anong klaseng bearing? Apo, pwede yun po. Sa magneto pwede rin. So pwede rin sa motor. No? Ayun, ayan bearing puller. May iba't ibang klaseng size po. Ayan. Tatlong size po. Iba-ibang klaseng size yung pwede nyo bilihin. Tapos dito naman sa kabila po is pang mga rotary hammer. Grabe. Demolition breaker. So pagkakaiba lang po is dito yung sa SBS po. Oo. Ayan. Oo. Compare sa mga drill. Oo. Ang laki, no? So mainly pang ano po to. Pang butas ng mga concrete. Concrete. Concrete, mga ganito po. Okay. Mga spiral. Then ito yung mga pampasag. Oo. Mga pointed. Okay. Then yung flat, pang chip. Okay, pang chip.
Apo. Okay. Then meron kami yung pang gumawa ng hole. Ayan. Hole for bit. Okay. So, ayan. Ganito rin yun. Yes po. Pero ito yung mga mas Malaki. malaki na talaga. Talagang pang ano, alam mo yung parang sa ano? Yung nagtitibag ka ng simento, ganyan ba yun? Mga demolition breaker. Yun, oo. Jackhammer. Oo. Ito, pwede rin sa motor. Aray ko! Tarantado! Loko to! Oh, gamitin nyo rin sa motor yun. Then dito naman po yung mga ano namin. Power tools. Battery power po na equipments. Okay. Lahat po yan, 12 volts. Pwede ano, gamitan ng 12 volts battery. So, nga pala, lahat po ng power tools po namin, naka 50% off. Yun. So, lahat yan. Yes po, lahat ng mga battery power, cordless, battery power, electric, gasoline type, Okay. diesel type, kasama po sa 50% off. Okay, so 50% off daw. So, for example, ito, 4.9. Magiging Half the price na lang po yung babayaran. Right. half the price. Yes po. Oh, ano ba yan? Rotary sander po. Ah, sander, rotary Sander sander. Pro battery type na po siya. So, Oo. ito yung battery. Kung magpunta dito, cordless drill na brushless na. Oo. Then, meron tayong 3 types of function. Meron tayong screw, drill, and hammer. Then, meron tayong torque settings din. Yung torque Ay. settings, yung po yung ano, depende sa pag-bound ng screw. Oo. Kumbaga, ito yung function para hindi po masira yung ano, Okay. mismong screw head. Okay. Parang may risk Okay. na yung instant ano po. Then meron tayong drill, Oo. then hammer. Okay. Then meron pa sa speed settings. Ah, sige. Sandali lang ha. Babalikan kita ha. Sige pa. Saglit lang. Ito na yan ano. Apo. Tapos dalawa yung ano no? Dalawa yung battery niya. Yes po. May mga iba kasama dalawang battery iba. Isa Okay. lang po. Ay. Then yung battery po, pwede po siya sa lahat ng mga Inco products na battery type po. Which is yung pang 20 volts. Parang ito, yung motor tool, pwede. Oh. Then next to variable na rin. Okay. Sige, sige. Babalikan ko yung mamaya sir ha. Sige po sir. Dito muna tayo. Ano yun? Ha? Nakakita ako ng ano eh. Ng, ha? Parang gusto kong mag-vlog doon. Wait lang ha. Hello ma'am. So dito na ako sa kabila po. Oo. Mga impact drills, Oo. gun, then yung mga kami portable air compressor. Oo. Yung pang ano, auto air compressor para sa mga gulong po. Ay, maliliit lang. Yes po. In case Oo. na na-flatan kayo, pwede po siya pang battery. Yung mga 12 volts battery. Okay. Then yung iba is for yung light cigarette. Yun yung mga available sa amin. Lahat yan 50% off. Ayun no? Less 50% off. Ayan. Then kasi yung mga ibang drills po namin dito, meron ng ano, Oo. may drill and hammer settings po. Drill and hammer settings. Okay. Mamaya dadaanan ko lahat ng power tools niyo. Pati din ba ito? 50% ano? Yes po. Yung mga spray gun po namin, 50%. Mga mixer. May mga welding machines din po kami. Okay. May plasma cutter, battery charger, then mga cut-off saw. And may mga blowers na rin po. Ay. Hello ma. Bibili ka rin ng tools? Opo. Bibili. Para saan? Ma'am, bili ka rin ng tools? Tumitingin lang. Ay, tumitingin lang. Sige. Ito ka na bumili ah. May 50% off dito ay no. Tama na oh. Bibigyan ka nila ng magandang discount. Ayan. Tumatawa ka. Anong pangalan mo? Pwede ba isama kita sa vlog? Anong pangalan mo? Rubian po. Rubian. Akala ko ikaw si Mamay. Okay. Mamay ay ng puso ko. Anong magagawa? Galing na sa salamat.
Kanina nakita kita, parang nalobat eh. Nalobat bigla. Kasi, Nalobat first sight ako sa'yo. Ang init, no? A few moments later. Ano ang suggest nila sa akin kasi for starting up business lang naman eh. Okay, para sa mga small cc lang naman ano na motor. Pero pwede rin naman yan sa mga big Pwede cc, na no? sa mga big CC yan. So ito yung sinuggest ni Sir Lawrence. Ayan. Gwapo-gwapo, oh. Alam mo bang mahal kita? Ano ka, bakla? Ito kasi nandito na yung mga equipment na kailangan niya. Oo, yung pang maliliit lang, no? Opo. Then, pangalan pa may mga tools. Okay na to? Okay na yun. Wala na akong bibili na iba. Yung impact ba? Ay, yung impact gun. Tsaka ito po. Please, Siguro adapt. pag may missing, alam nyo kung ano yung kulang. Oo, magkano ito? Magkano price po niyan? nito nasa 11,000. Ay, 11,000. Yan, walang discount yan. Siyempre sa inyo yung bibigyan ko. Ayun, siyempre. Kailangan, kita mo naman, napakadaling kausap ni Sir, oh. Ayan si Sir Lawrence. Punta lang kayo dito. Deep screw. Yan. Oo. Deep screw. O kaya meron kami yung talo. Nag-iisa po. Yung ano, hindi pwede yun. Pasok mo pala. Hanggang 10 mm ata yun. Check po natin. Yes, 10 mm hanggang 24. Pwede. So, Okay. hindi pwede rin siya pang kotse. So, ano pa? Ilan? Isa? Ito. Ayan, isang ganyan. Tapos, ano pa yung kailangan? Allen wrench, baka kailangan nyo. Minsan yung mga flower type. Meron kami yung flower type or yung hexagon na single dead or gusto nyo yung set na rin. Kailan to? Ito? Ano sa tingin mo? Kahit ito na lang muna. Kahit ito lang muna. Sige. Kasi may mga sige. ibang motor na ganito na po yung screw type yung flower type. Oo. May Lalo sa Yamaha. Yamaha. Yamaha ang gumagamit ng flower tip. Okay. Lalo yung mga sockets. Yan, ito. Jack pa na ba dun sa inyo? 2,000 kami 3,000. Ano bang maganda sa jack? Yung maliit lang kasi hindi naman tayo. Etong 2 tons. 2,000. Pwede na ta? Sige. Magkano yan? 1,400. Sige. Mamaya natin i-compute lahat. Jack na rin yung jack stand yung one, di ba? Kasama na to? Jack tsaka jack stand? Stand lang po. Ito yung mga jack po namin. May mga crocodile jack, may bottle jack po. Bali hydraulic sa pumain. Anong maganda dyan? Yun lang po. Ito lang muna. Pang stand lang lang. Sige. Kasi Okay. isang ganito is paired na po. So dalawa na yung jackson na makasama na. Sige. Paired na. Paired po, paired. Dalawa na. Dalawa po. Okay. Sige. For the price of 1,400, dalawang jack po magkasama na. Okay. Ano pang bibilin natin? Siya yung tinatanong ko kasi siya yung nakakaalam. Mga staple guns. Para sa mga chairs. Ano yung may pambuga ng hangin na may sasaksaan mo lang ng hose dun sa compressor. po. Yung panglinis, spray gun. Spray gun. Ganon. Ito po ba sir? Pero kaya niya hangin o tubig? Yan. Pwedeng Hangin lang. hangin lang, no? Hangin lang. Compressor. Yes. Ito, may compressor kami na oilless dito. Tapos meron kami doon na 24 liters pero hindi pa siya oilless. Ay, oo. Ay, hindi kaya ako. Saan nyo ba gagamitin, sir? Sa motor shop. Motor shop. Yes, sir. Hindi mo kailangan malaki pag motor. Oo. Yung sa 1 horsepower, 2 horsepower. Yes. Yes, to. Hangin lang kasi ng Mm-mm. gulong na yan. Pwede na yun. Oo. So, ano pa ba? Yun. Isa pong ganito. Oo. may sample kayo. Maganda. Like mo yung may big. Pero Ayun. hindi pa po siya oilless. So, hindi siya yung silent type. Oo. Okay lang? So, isa pong metal. Mm. So, yung ano po, yung combo set po ba? Lalo sa scooter. Ito ba? Ito ba, May sir? combo set po kami. Ano kasama niya? Impact wrench at impact drill. So, kasama niya po is merong 17, 19, 21 mm na socket. Yan. Kailangan ba natin yan? Ika, kung ang kukunin natin is ito lang. Tapos separate natin yung gamitin natin ng electric na barena tsaka grinder. Okay, magbubukas, sir. Sa Ordaneta po. Ordaneta. Tapat ng Pan Pacific University. BUNP. Yes. 7-Eleven. Yeah, bago dumating doon. Katapat lang talaga kami. Sige, ano ba? Hiwalay na lang. Isang di battery na impact gun. Pero magkano ba yun? Ganito po.
Hindi yung dalawa, magkano ba? 18,000 po, less 50, nasa 9,000 po. Tapos yun, Baka ma-empty tank. 13,000, so less, nasa 6,500. so guys, sinahanda na yung mga in-order natin para sa tatayo nating motor shop. At antayin ko na lang muna. At ipine-prepare ni Sir Lawrence yung orders natin. So dito muna tayo kasi kita na naman ako ng diwata eh. May tatanong lang tayo. Ayun. Si ano pala? Si Ruby Ann. Ayan. Hello Ruby Ann. Pwede mo ba akong samahan? Saan po? Gusto ko lang magpa-check up. Papacheck. Oo. Ang dami ko na kasing nararamdaman sa iyo eh. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Tapos saan ka pupunta? Kumain ka na ba? Hindi pa. Hindi pa. Yeah, boy, oh, me. Mamaya gusto mo kumain? Saan mo gustong kumain? Huwag kang mahiya, ma'am. Oh, mabait naman ako. Oh. Saan mo gustong kumain? Kahit saan. Kahit saan. Ah, sige, sige, sige. Pero naiinis ako sa'yo kanina eh. Bakit? Kasi hindi mo pa ako binabato. Tinatamaan na ako sa'yo. Magandang dilag, puso ko yung nabihan. Wala nang ninanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilag. Ayun, sige mamaya invite kita ha. Okay lang? Ah, sige. Sige, mabait naman ako eh. Hindi naman ako masamang tao. Pati nga bulag, pinagsasamantalahan mo eh. A few moments later. Sa Dagupan, Tugupan, dito lang talaga no? Ordaneta, wala no? Ordaneta. Alam ko wala eh, nag-search ako eh. Ordaneta wala pa po. O yan, so kung kayo tiga Ordaneta, Binalonan or malapit lang kayo dito sa Dagupan, ito lang po yung branch na mapupuntahan nyo. Dito lang sa Inco Dagupan. Ayan, punta na kayo. Ayan si Sir Lawrence, so lagi nandito, tsaka sila. Ayan, o. Diba? Ayan, o. Sila yung mag-a-assist sa inyo. Ayan. Hanapin nyo lang sila guys. Sir, may warranty po ba itong ano, mga power tools ninyo, mga air compressor, ganun? Yes po, bali 6 months warranty po ang ano po namin sa mga power tools for service. Okay. Then naroon din po kami 7 days replacement, which is pag factory defect po yung nabigyan namin yung item, pwede po namin i-change between 7 days. Okay. Within 7 days, sorry. Within Oh. 7 days. I-change po namin ng bagong unit mismo. Ay, paano yan sir? May tanong ako. Kasi hindi pa namin gagamitin ito. Mag-start pa lang kami sa February 25. So, oo, hindi pa namin gagalawin. Paano pag... sa bagay? Pag ganun sir, dali nyo lang dito sir. Oh, sige, Dali sige. nyo dito sir, then pag hindi namin nyo agad, sabihin nyo agad kami na maaga para alam po namin. Ah, sige, sige. Ganun na lang, ha? Ano naman kami sa may po nandito po yung ano namin, number, then yung Facebook page po namin. Ayan. Sige, sige, sige. Okay. Ano kami next doon, Okay. nag-message naman po kami namin. Okay, sige, sige, sige. Store hours namin pero is within store hours lang po po. Ah, sige, sige. From anong oras? 8:30 to 5:30. 8:30 Monday to to- Saturday open po kami. 8:30 to 5:30, Monday to Saturday? Yes po. Okay. Sunday close po kami. Sunday close, okay. Iwan nyo na siya dito, tapos papadala na lang doon. No? Yes, okay. Kasi isang count na lang po namin. Okay. Then, Ito may kasama na tong ano, no? Yung kanina. yes po. Yung para sa... Ayun. Quick release na po lahat. Okay, okay. Quick release lahat. Hindi na tayo mahirapan. So, balik ka-count ko na lang po lahat to. Sige, Then, sige. papadala-deliver na lang po sa inyo. Okay. Ayun. Tingnan naman yung deliver kasi Oh. natangan po ng ano, Yan. ng truck pa namin. Okay, napaka-convenient to. Pag umorder kayo, di-deliver pa. Kasi may mga umikot silang truck. Nakadepende lang po sa location. Okay, okay, okay. Kung pasok sa location, pwede Okay namin na. i-schedule. Ah, sige, sige. Kasi Ganun. nakikisabay lang po kami. Ah, okay. Sige, sige, sige. So, tapos na tayo dito sa Inco Dagupan at uwi na raw si ano, si Ma'am Ruby Ann. Ayan. Ma'am, okay lang ba sakyan mo yung motor?
Para ano, para Ko alam swertihin kung naman. ganyan motor eh. Ay hindi, ganito lang oh. Dito ka. Dito ka. Tapos ganun lang. Alalayan naman kita. Ganyan lang eh. Sige. Kilala kong kaliskis mo, oy. Alalayan kita. Ayan. Anong height mo? 5 flat. Ay, 5 flat ka lang. Kaya pala medyo Ayun, medyo tingkayat siya. Oh, di ba? Uwi ka na? Hindi na ako. Oh, sige sana makita kita ulit. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay kung habang buhay na ito. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay kung habang buhay na ito.
2 hours later. So guys, tapos na tayo dito at i-deliver na lang nila yung mga in-order natin. At si DC Tech didiretso muna sa Lingayen at mag chill ride muna siya doon. Igop ng sariwang hangin.